Hello. Hello. Saan tayo ang entrance? Di ko alam. Tara. It's my first time here, guys. We are here with my lakay. Ang ganda ng Okada, guys. Grabe. Look at that. Surroundings. Lahat ng view. Lahat ng anggulong makita mo. Talaga naman. Woo! Masterpiece. Ang ganda. Grabe. And then, nagtanong ako sa guard kanina kung, ayun pa, may mga bells pa doon. Nagtanong ako sa guard kung anong oras yung pagpaandar nila nung colorful fountain na yung biggest fountain in the world, ha? In the world, not just in the Philippines, but the biggest na fountain with symphony of lights ay dito matatagpuan sa Okada here in Manila, and it's nice, very beautiful, and let us go. Tara. Hala, tara. Tara dito. Ganda, grabe. Oh my gosh. Look at that. See those views. Ang ganda ng mga suot nila. Ang beautiful ng dress nila. Wow, lahat na lang maganda dito. Punta tayo doon. 6:30, 30 minutes pa. Ang ganda naman. This is the lobby lounge. Nagpi-picture taking kami. Di namin alam kung ano na ang posisyon, anong posing ang gagawin namin sa dami ng magagandang background. Talaga naman. Wow. Ako'y namamangha dun sa taas. Ang ganda. Ikot nga tayo dito sa casino. Halika dito. Dito tayo. Ikutin natin. 30 minutes pa eh. So, magmamasyal muna tayo, guys, kasi 30 minutes pa bago mag 7. Kaya, mamaya balik tayo doon kasi wala pa. Hindi pa umandar yung fountain. Pwede. Lahat dito pwede. Ang ganda ng CR, guys. Kinukunan ko dahil mag-isa lang ako. Ako iihi. Ang ganda talaga. Grabe. Ayan. Wow naman siya. Ang cute-cute naman niya. Grabe. Punta na tayo. Halika, punta tayo. Ang saya naman.
Hindi ko pa-picture ka, ha? Gaganda, ha? Ang sasaya nila. Halika. Come. Halika na. Nandito kami guys. Nakantabay. 5 minutes or 3 minutes na lang ay ma-on na yung fountain ng Okada. Symphony of Light. The fountain with Symphony of Light will be switch on in 3 minutes. Sandali tao guys. Dami kami napunta kay dito. Dami.
Ang ganda. Nakita nyo guys. Wow. Meron na naman tayong katuwaan. Diba? Ang ganda no? Grabe. Ngayon tao. Thank you for watching the world's largest multicolored dancing water feature, The Fountain at Okada, Manila. We hope you enjoy the show. The next show will start in 1 hour. Yeah, in 1 hour. Okay. So let's now go. Ayan. Okay ka lang? Okay ka lang? Messi? Oh, ang ganda rin ng kuha niya. Yes, ang ganda guys. Let's go. Halika na. Maraming tao. Nanood kami. Ang ganda. At meron din dito mga shops. Pwedeng mamili dito sa kilid-kilid. Ayan siya guys. Diba? Kukuha ka rin. Oh, so patayin ko na ito. Yan na lang. Yan. Kayo naman, mamasyal din dito. Ayan oh, ang gaganda mga nakikita dito, mga mabubusog ang mata natin katulad dito. May Stephanie Christian. Hoy, mga sunglasses yan. See? Grabe. Ito yung restaurants nila. Ayan sa loob. Ayan siya dyan guys. Pwedeng mag-order kung anong kailangan yung kainin, ng gusto nyong kainin. Ayan. Diba? Tapos yung mga walls nila, merong ganyan. Mga dining tables with the walls like that. And the designs. The architecture is awesome. Really. Interior, my God. La Piazza Ristorante Italiana. Italiano. Anong gusto mo? Na-stop ka? So, ang ganda. Italian style of eatery. Ayan. Kain tayo dito? Ha? Napsugak pa yung med? Ay, wen, buffet yata. Tanong natin. Napsugak pa eh. Nakadungamin nga kinantatatayin. Then late ta nga na nga. Anong oras na? My God. Sayang. Ang sarap sanang kumain na yung gutom ka. Ma-share sana namin sa inyo guys yung restaurant doon. Pero sorry ha. Kasi isa pa gastos. Kung pilitin namin ang sarili namin na kumain, kami ay busog na. Sobra ng busog kanina kasi doon sa hotel. Kumain kami na late na. Kaya, sorry, next time na lang. Manood na lang muna tayo ng paligibot-libot ng Osaka. Look at that. Awesome. Really. Ayun si Mahal. Anong ginagawa ni Mahal? Ha? Nag-art siya, art. Magagawa si Mahal ng ano? Ang galing. Anong meron doon? Ng Osaka guys. Narinig namin sa taxi driver, it's 43 hectares ang laki niya. Ganun kaluang. Sobra no? Grabe. Tapos ang gaganda ng mga flowers na ganyan. Look at those flowers. Diba? Oh.
my God, talaga. Grabe. Ganda guys dito. Ganda ng garden. Woo! Ang halaman parang fountain. No? Akala mo fountain. Wala akong masabi kundi maganda, maganda, maganda kasi lahat maganda. Grabe pagka-arrange ng lahat. Ang interior nito matindi ito. Ang tindi, ang gala. Tayo. Ayan. Kita yung buong ano. Eto na. Ang mga napugutan ng ulo. Ay, kidding. Pinapatawa ko kayo guys. Ang mga napugutang ulo, kako kasi walang mga ulo. Ayan guys. Ang ganda, di ba? Galing. Matamit ah. Art na. Ayan. Art. Ihi ka na naman yan. Oh. Kita yung ano yung ilaw na ano. Parang sa tayo sa street of Europe. Kita yung truck. Ganda. Sana dragon. Yun, oh, sa Wow, taas. ang laki ng dragon. Wait. Ang laki ng dragon dun. Grabe, dragon guys. Ang laki ng dragon. Wow. Nice Ferrari. Grabe na. Ganda. My God. Ganda. Gaganda ng mga paintings niya. Grabe. Wow. Grabe. Ukit ng kahoy yan guys. Oh. Grabe ang ginawa. At ito naman, parang ay lata. Lata pala yun. It's a tin. Gawa sa lata. Ang galing. Ang gaganda ng maniobra nila. Mga masterpiece yan, guys. Oh, grabe na. Oh, super. Kita nyo yan? Que meticuloso ang pagkagawa. Grabe. Mas lalo na naman ito. Look at this. Wow. Look at that. Nice arts. With the hype, with the oh my God, I cannot read. This is Artopia. Gaganda ng mga paintings. Grabe, ang gaganda. Ako rin mahilig sa paintings. Nagpa-paintings din pagka sinumpong. Pero magmula nung nasunog lahat ng paintings ko, hindi na ako nag-paintings. Ganda. Diba? Very romantic dito sa loob, guys. Madilim-dilim. Wow! Ang daming fish, ha?
Ang ganda. Oh, maraming flowers, ha? Oh my God. Look at me. I'm stepping on the fishes. Wow. Look at me. Nice. Woohoo. Woohoo. I'm stepping on the fishes. Look at me. Yeah. Oh my God. Look at me, guys. Here I am. Ang ganda. Ang daming fish. I love it. Ang daming fish dito. Papi, nasan ka? Ang daming fish dito. Halika. Kuha tayong paksiw. Ewan ko, hindi ako nagsasawa dito sa may fish. Ang daming fish kasi, oh. Lumalakad, oh. Ang dami. Manghuhuli tayo, papi. Ha? Huli tayo ng isda? Manghuli tayo. Maraming ihawin dito. Dalhin natin bukas sa bahay para paksiwin. Ha? Dami. Grabe. Ganda dito, guys. Ooh, I love it. I enjoy this night of pasyal. Yeah, really. Yeah. Uy, baka sa Italia na tayo. Pizza pasta. Here we are. Nasa Roma na tayo. Ayan, nasa Roma na tayo. Here we are. Si Pavarotti nandyan. Si Pavarotti. Look at Pavarotti. My favorite singer. Here. He's eating pasta, ha? Spaghetti alla matriciana. Spaghetti carbonara. Binibiro lang kita eh. Ganda, oh. See that? Oh, eccoli qua. Sono tutti buoni. Pesto genovese, carbonara, amatriciana, boscaiola, gamberetti, zucchine e pesto. E poi c'è salmone e anetto, tartufo e prosciutto, alla norma, al fume. Ecco. E qua ci sono di pizza. Tanti tipi. Ok, c'è hawaiana, salame, margherita, vegetariana, salsiccia, Napoli, gorgonzola, boscaiola, salmone e pesto. E ci sono i prezzi accanto. Ecco, hai capito? Buonasera. Okay. Kain ka? Okay. Sige. Ha? Kain tayo? Isa na lang? Ayan, makakapili ka na dyan. Yan. Lolokohin ko to. Gaano kalaki yung margarita nyo? 13 inches, sir. It's 13 inches. 13 inches is more than 1 inch ng one ruler. Parang 1 ruler lang. Manipis siya, di ba? thin crust. Thin. Magra o grasso? Thin crust. E piccolo, e capito. Kasi alam namin, galing kami Italy eh. Ansa? Parehas kaya ang lasa. Niloloko ko lang kayo eh. Hindi kasi yung boss, ay yung in-house chef namin is Italian. Oh, So, bali siya na po nagpailita sa mga. oh, okay. Tomato tapos mozzarella ilagay no? Pomodoro Dali sa magkano ganyan. 80 pesos. 80 pesos ang isa? pomodoro e mozzarella, poi c'è pure basilico. Yes, sir, ma'am. Pizza Sa size. pito. Royal, Sprite, or ano? Sprite, ay Coke. Coke siya? Ah, Sige, dalawang Coke this time. Dalawang Coke sa isang. Diciamo qui in pizza pasta Pavarotti. Hai capito? Excuse me, Tayo? sinong may-ari Pavarotti? Hindi, Ano Italian. po? Italian, They Italian. just paid the name of Pavarotti. Ah, My boss. Ah, yeah? Patay naman na si Pavarotti, di ba? patay na eh. Italian. Oh. Sikat na painter. Ha? Kilala po ninyo. Sino? Marco Roberto Afioni. One of the owner of the Murano here in the Philippines. Talaga?
They have in Cebu, they have in Shangri-La, they have here. Galing They have, naman. they have the big shop for the painting and Ha? like this Italian Stones? glass. Yes. Yeah? Ang galing naman yan, Pwede nyo grabe. i-visit na. Saan yun? Doon sa may papuntang casino. Sogni di Vetro. Sogni di Vetro? Yes, ma'am. Sogni di Vetro, Dreams of Glasses. Yeah. Sogni di Vetro, andiamo a vedere dopo. Ito. So, kumain na. Kakain na, di ba? Eko. Halikay dito, kain tayo dito. Very nice sila. Chepurel ragu pasta. Eko, 580 menu. E poi iced tea 220. Wow, medyo ako dyan, surprise niya. Diba? Pero Italian naman siya. Tingnan nyo naman ang name, Pavarotti. At ngayon, nandito tayo sa Pizza Pasta Pavarotti. Tingnan natin, i-test natin ang kanilang Pavarotti pizza na margherita. Okay? Okay. Dito tayo. Ang ganda naman dito. Diyos ko. Diyos ko, ang ganda na talaga dito sa Okada. My God. Bellissima, meravigliosa. Okay. Setup, sir. Okay. Ando nakikita ako sa glass. Sit tayo dito, guys. Tikman natin ang pizza nila. Happy ka, lakay ko? Happy ka? Hoy, ang ganda nito, guys. Snowman here. Ha? Okay. Yan. Naaamoy yung ano, guys, yung pizza na niluluto. Alam natin ang amoy no na nandun sa oven. Ang dami rin kumakain dito, oh. Nag-enjoy sa Italian na pizza e pasta nila. Ayan na si Margarita. Wow! With basilico. Ang sarap. Ang ganda. Thank you. Oh, nice. Ano? Oo nga. Pareho ng gawa natin, no? Alam ko, Italian yan, eh. Yan. Very nice. Original talaga. Thank you. Galing. Ang babait pa nila. Tapos masarap pang pagkain. Oh, ganda, di ba? Magkano na to? 330, no? Ay, 380. And then the Coca-Cola like this. Yan yung Coke. Coca-Cola is it, guys. Yan. Ayan siya. Thank you so much. Thank you. Ayan. With pizza, we will drink the Coca-Cola. Refreshing. Very cold. Ayan. Okay na tayo? Teka, tikman ko lang, ha. Pakibukas mo, lagay ko. Mabuksan, nagkakuma ako. And then, kukuha ako ng aking kakainin. May I see? Tikman natin, ha. Ayan, ginaganyan ko, guys. Pag ako kumakain, pinofold kong ganyan. And then, bago isusubo. Kita nyo? Ganyan. And then, meron siyang telephone wire. Kita mo? Ha? Kaya? Pwede naman. It is identical with the pizza we made. We were making. Yeah, we were making, sabi ko, dahil close yung restaurant na namin dito sa Bohol. Yun ay Italian restaurant na
Specialized talaga kami sa Italian foods. Original talaga, authentic talaga. Alam namin ito kung paano gawin. Meron siyang hot sauce pero hindi ko pa nilagyan para ma-taste ko talaga kung talagang authentic nga. And then yung taste niya, yung texture niya, yung amoy niya, yung looks niya, talagang Italian talaga. Okay naman ano? My God, Coca-Cola na naman. Naalala ko tuloy yung dalawa kong anak sa Bohol, mahilig sobra nito. Ewan ko sa'yo. Sarap ng pizza ni Pavarotti. Ngayon, natikman natin ang pizza ni Pavarotti. Sarap. Kain tayo guys. Welcome to the world's largest multicolored dancing water feature, the Fountain at Okada, Manila. The show will start in 5 minutes. Thank you. Ano na naman konti? Ha? Nandito kami sa tapat ng dragon guys, oh. Ang laking dragon, oh. Ayan. Ayun na naman guys, meron na namang fountain. Uploading.
my gosh. Beautiful. Beautiful lakay ko. No? Ang ganda, no? Daming nanood, no? Thank you for watching the Busy din world's pala siya. largest multicolored dancing Ay. water feature, The Fountain at Okada, Manila. We hope you enjoyed the show. The next show will start in 1 hour. See? In 1 hour. So, oh. CR muna ako. Tingnan natin ang CR dito naman. Always na lang. Always na lang. Ang ganda pala sa loob. Oh. Ang ganda naman ng maliit na kotse na yan. This is the Mind Museum, guys. Ayan. Eto, sino to? Sila Lapu-Lapu ba yan? Hindi ah. Sino yan? Mga hunter yan sa... Mga hunter? Mga hunter sa... Eto si Cleo. Yung adopted namin na dog. Ayan oh, kilala niyo si Cleo. May monumento na si Cleo. Ayan na siya. Ayan, ang ganda. Bago maubos yung aking battery. Sayang eh.
Sagad natin. Nasaan ka na? Okay, let's go na. Kanina pa kami lakad ng lakad, guys. Napapansin ko, ako'y pagod na pero hindi namin marating yung gate na pinanggalingan namin kanina. Ibig sabihin, ang laki talaga pala nitong Okada. Sobra. No? Ang laki, ang haba na nang nilakad natin ah. Ang laki eh. Kaya nga. Di ba? Ito, tingnan natin si Osaka Takoyaki. Galing. Ang ganda. Saan? Ano yung ilimin natin? Ayan. Ayan nga, dalawa yung dyan. Ito para mag-check natin. Ito yung kinain natin kanina. Meron din dito. Umiikot-ikot. Yan, tapos na namin natikman yan kanina, yung margarita. See that? Tigar. So here is the Pollo del Sole. Negro Amaro Salento. Ang yaman na? Ano yan? Ito ang Mac. May Mac dito. Ayan, si Mac. May Mac dito, guys. Ayan ang Mac. See that? You see that? The Mac. And here, marami pa dito. May Bali. May Furlam ha, yung bag. Leather bags nila. Kappa. Here's the kappa. Ayan siya, guys. Dami ditong mabibili. Napapansin ko ang haba na nang nilalakad natin. Sinasabi ko, hindi natin matuntun yung gate. Ang haba. Nagado. Dito, guys, pasyal kayo dito sa Okada. Ganda. Labas na tayo sa gate. So, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito ay lalabas na tayo this way. Okay, nalibot na natin ang Okada. Ayan. At ang bango dito sa loob. Ang ganda ng carpet, ha. See that carpet? Wow.
nila sige na malipay siya. Ayan. Si Meticuloso del Lavoro. Tingnan nyo naman yan, naliliit na tiles, di ba? Tiles ba tawag yan? Tiny, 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 tiny. Tiny particles. Ayan, ang ganda. Tuto, laborato. Look at their lobby. Ayan oh, sa reception nila, ang ganda, di ba? Bising-bising nagse-selfie yung isa. See that? Yan, ang ganda dito guys, grabe. Dito kami galing kanina, this is the entrance. Ito tayo, binabaybay natin itong pababa. Palabas tayo para tignan ang harapan ng Okada. Let us see guys, papakita namin sa inyo ang harapan ng full view ng Okada. Ito po siya. Ito po siya. Yan, ang ganda, diba? Wow! Ganda.